lang, hindi kayo maka... Hello guys! So papunta po tayo ngayon sa Space and Time Cube and ngayon nasa level 1 na kami. Yan guys, sa pagkabili namin ng ticket, pumila na kami. Ay, pumila kami. Ito na yung ticket. Pasok tayo? Sige lang, parang lakad lang tayo pa, ganyan. Parang naliyo ako doon na ako din. Ay, ano yun? Parang naliliyo na naman ako dyan. Meteor? Eh, parang nasa... Ay, oo nga. Ano? Parang gusto ko sa loob. May loob siya. Tara. Ayan guys, so parang medyo naliyo kami ng slide. Kahit wala naman siyang ride. So, mga mirrors. Tapos pa tayo dito, guys. Uy, ito, oh, dito. lang. Mirror maze to, guys. So, parang kung saan Para no, ka. baka di tayo makalabas dito. Hindi, meron yan. Labas. Ayan, tingnan mo. Dire-diretso, oh. Dire-diretso, oh. Dito. Hala. Dito, oh. Ayan, oh. Uy, alin ang totoo kayo? Hala, hindi pala dito. Uy, dito. Uy, dito. Bakit ako? Here? Here? Yeah, here! No, it's wrong area. Lang, hindi kayo maka... Sana pa sa dito? Alam ko, where? First stop. Dito na, labay na tayo. Ay, yun na? Oo, yun daw. Galing. Please go to the people area. Yan, friend, may... Diyan mo makikita yung sasabi mo. Ay, wala ko. Kita sa Kaya niya kanina. Yun nga sa kasabi ko sa'yo. Ayan guys, kita sa taas. Yan guys, so nasa tilted room naman kami. Ay! Ang dulas! Ang dulas pala niya. Ayan. At may na naman. Tilted room kami dyan. Ay! Wala! Literal pala. Paano niya na-i-stop? Ayan, so... Guys, video na. One.
babaktan. Oo. Ay, ulit. Ayun. Ayun guys, so tapos na. Nandito na ako sa lapas. Yun na yung pinakang last niya ng mapatungan. That's all for today. Thank you for watching.